guys, on it again, and welcome to my channel. Alright, They say that I'm weak, they say that I'm strong, they say that I'm right, they say that I'm wrong. They say you can't stand up alone, but I'ma rock the mic until the beat is gone. You see, I write this song so I can close my eyes, but when the light is on and they will both collide. So when the song is right, mess around, it's gone. Alright, so nandito na tayo sa Shakey's waiting. So waiting time. Hindi ka naman bata ko nandito, pero nagugutom na ako. Gusto ko na kumain. Ang gagawin natin, maghintay lang tayo ng barrel light, and hintay natin yung friend natin. At may bumubusina, hindi ko alam kung ako yung binubusinahan niya. Okay? So stand by. Alright, so nandito na siya. Nasaan na yung ano ko? Wait lang po. Ha? Sa? Teka lang. Wait lang. Nawala yung mic ko. Alright, so what's up? Andito na siya, man. So maraming gamit na broom dito. Sir, pa-rev nga sir, isang rev lang. Alright, saan tayo pupunta? Kapitbahay ko. So ito po yung bisyo niya, kakaiba. Pupunta siya sa kapitbahay niya, doon siya tumutulala. So titingnan natin yung kung ano yung ginagawa niya doon sa kapitbahay niya. What's up mga solid? It's a good day. It's a brand new day today. Ang accent. Alright, so welcome again to my channel. So this is Otep. I'm with my friend JC. So nandito tayo ngayon. Ito yung sinasabi sa inyo guys ng part 1 ng motorcycle or life of a motorcycle rider. So ano ba yung ginagawa, mga pinagkakaabalahan ng mga riders. So bukod sa manibela,
ano pa yung ginagawa nila. So, yun. Other hobbies. Other hobbies. So, right. So, bago lahat, shoutout muna. Again, so may mga pa-shoutout tayo. So, shoutout sa Valontoda. Inuulit ko. Marco Works. Thank you so much sa walang humpay na pagsubaybay. And Sir Jerwin, naku, thank you talaga. Napakalaking bagay po ng comment nyo. Talagang na-inspired ako lalo dun sa mga comment or yung comment na nilagay nyo dun sa aking channel. So, again, kung hindi nyo pa ako nakikilala guys, kung bago kayo ngayon dito sa channel ko, please like, share, and subscribe, and hit the bell button para pag may mga bago tayong upload, unang-una kayong makakita or ma-notify kayo. Alright, so, ano man pag-uusapan natin ngayon? Ito kasing tropa ko, medyo kakaiba yung bisyo. So, kapag naboboard siya, so, sa kanila kasi, bahay, trabaho, simbahan lang ang pinupuntahan niya. So, ano bang ginagawa niya? So, isa sa mga hobbies niya is pumunta sa kapitbahay nila, which is para manood. Itong bahay na to. So, para manood lang. Na ito. Yan. So, nakita niyo yung video. Pakaganda naman talaga. So, kaya ko siguro magstay dito ng mga 1-2 oras. Or Nakatitig lang. Nakatitig lang. So, ano siya eh, nakaka-relax. Sir, matanong lang. So, bukod dun sa pagdadrive, anong motor ang dinadrive mo? Yamaha R3. R3, sir. So, kung nakita nyo yung medium bike. So, ang laki ng gulong. Iwan niya ako talaga sa rektahan. So, iba eh. Iba to. Yayamanin. Alright. So, pag-usapan natin tong aquarium na to. So, palagay mo magkano tong aquarium na to? Before we start, shoutout muna siyempre sa grupo ko. Sa motorcycle, RWC, tapos sa aquarium, Nano Reef. This one. Nano Reef. Shoutout sa Nano Reef. Shoutout din pala kay Jeric. Stropan Jeric. So, alright. So, nandito tayo ngayon. So, kung malaman ko anong tawag dito sa aquarium na to. So, normally kasi, di ba, aquarium tapos isla lang. Dalawang klase ng aquarium, di ba? May tinatawag silang freshwater saka saltwater. So, itong setup ng tropa ko is saltwater. Sa saltwater, medyo komplikado siya. So, may tinatawag silang, may iba't ibang klase din eh. May tinatawag silang fish only with live rock. So, ito yung makikita may aquarium, bato, tapos puro isda. Usually, pag mga faller, marami isda yan. So, community fishes, so mas maganda tingnan. Okay. Pag nilagyan mo ng corals yan, ang tawag na dyan is reef. So, pagdating sa reef, medyo mabigat na ang requirements. Kailangan ng meron magandang lighting. Yung tawag na LED. Hindi pwede yung mga iba kasi ginagawang DIY light is Fluorescent, diba? Tapos lalagyan ng papel ng yema. Yan, diba? Hindi naman. Mga pamotor, Okay. kasi makikita mo yung mga motor, may mga blue, red, gano'n. So, feeling nila, makasustain na ng LS or LS meaning mga live stock na corals. Which is hindi. So, may requirements talaga yung pagdating sa mga corals. So, hindi siya basta-basta. Next question. So, pag sinabi nating saltwater, basically, tubig dagat to. Tubig alat. Good question. Dalawa pa rin yan. May tinatawag silang abbreviation is NSW, meaning natural seawater. Okay. At yung isa is tinatawag na salt mix. Salt mix, ito yung mga nabibili na sa market. Trace elements. Ayan. Tama ka yan, yung mga calcium, alkalinity, magnesium, iron, etc. So, ito yung mga tray. So, mix na siya. So, yung mga manufacturer ng mga asin na yan, talagang nag-google sila ng oras nila para i-ano. Kaso, may mga iba na medyo, kumbaga, putyo lang mga ganun. So, hindi sila bagay sa
reef aquarium kasi kulang yung trace elements. So nangyari is nagka-crash yung tank. May mga kilala naman tayong mga brand dito na sa Pilipinas na imported. Good. Tulad Sa ng- mais, magiging madali na siya. Kumbaga meron tayong source lagi. Ayan, alright. Masikat ngayon yung tawag nila aqua forest. Oo. May sea salt, may reef, may probiotics. So, yung isa sa magandang klase. So pwede pala lagyan ng Yakult to. Probiotics eh. Joke lang po. Actually, may mga tawag ito, meat na, yun nga, kasi may probiotics, so may bacteria daw. Iba nilalagyan, which is, wala naman scientific explanation doon. So, bala sila sa buhay nila. Alright. So anyway, tataka lang ako kasi if I'm planning to start a saltwater aquarium, mahirap ba to or mahal ba mag saltwater aquarium? So, tsaka yung maintenance. Ano maintenance na to? Well, yun ang first impression ng mga newbie magsisimula ng saltwater. Kasi nga, sa maintenance, medyo di pwede yung tulad sa freshwater. Kuha ka lang sa gripo, lagyan mo lang ng anti-chlorine, lagyan mo lang mga ilang days, pwede na. Tapos cycle na. Sa saltwater, hindi eh. So, kailangan talaga may tinatawag silang salinity. So, may alat talaga. Tapos yung sinasabi ko kanina na trace elements. So, yung maintenance niya is kailangan stable. Okay. Kasi pag tagal na ge-evaporate yung H2O, water, naiiwan yung asin, so umaalat siya. So hindi mo siya pwedeng iwan na lang ng sa linggo, 2 linggo. Pwedeng mamatay yung isda tsaka yung mga Lahat ng nasa loob ng aquarium mo. Good. Gaano katagal pwedeng tumagal yung tubig or bago ka magpalit? Yung maintenance niya? Ideally, weekly. Especially pag mga bago yung aquarium. So, 7 bagong days. setup. 7 days. Mga siguro, sila nga sinasabi nila, mas gusto nila tuwing Sunday. Pinsan. Para walang pasok, tapos water change na lang gawin, linis-linis. Kaso yung iba, yung mga malakas na, mga pro na, usually mga once a month or quarter. So matindi ang maintenance. Hindi. Matindi ang trace elements ang nilalagay. Yun, ang tinatawag nilang dosing. Those. So may automatic dosing sila o kaya minsan nag-manual sila. Kasi sabi ko nga, di ba, everyday may nababawas, kinoconsume ng mga, kumbaga sa reef, kinoconsume ng mga corals, alkalinity, magnesium, calcium. So pag tagal-tagal hindi ka nag-water change, so bababa siya, eventually, magugutom yung wala nang nakukonsume yung corals. So ended up, patay. Yun ang ginaintindihan ng ibang mga newbie na nagtitipid. Gusto nila walang water change, so buhay naman daw. Sige, buhay sa ngayon, pero paano bukas? So talagang totoo ka dapat dyan. Para hindi masayang kasi yung effort na tsaka buhay yan eh. So sana maintain natin na maayos. Now, isa sa mga tanong ko is yung totoo bang corals, kumbaga yung mga corals na yan, halaman ba yan? Ayun nga, sabi mo may buhay, di ba? Well, pag tinignan natin sa dagat, yung mga galaw nila, parang halaman na nasa loob ng dagat. Pero ang totoo niyan, hindi. Animal sila. So, mga hayop yan. Animal ka pala eh! Sa hayop siya. Oo. Bagong kaalaman. Pero pagdating sa mga pag-consume ng food, pa rin sila, nag-rely pa rin sila sa sunlight. So parang halaman lang din. Pero hindi sila, based on sa mga scientifico, hayop sila. Mga hayop to. Mga hayop. So parang ano siya, alanganing hayop, alanganing halaman. Oh. Mukhang halaman pero hayop. Okay, so isa dun sa mga gusto ko tanong talaga is, bawal ba mag-keep ng corals? Ano ba dapat gawin para maiwasan yung casualty ng tangkay? Ngayon, unahin natin yung bawal ba siya? Well, based sa Philippine law, kasi kay panahon pa nabing na Marcos to eh. Oo, bawal siya. Hindi, ba't tayo nandito? Kaya nga dumalaw tayo sa kaibigan ko, sa kapitbahay namin. Kaya ayaw mo palang, ayaw mong gumawa, so nakikidayo ka na lang. Yes. But that makes sense. Nga naman. Di, bali mapahamak yung kapitbahay mo, gano'n lang. Pero we're trying, may mga advocacies kami na parang responsible hobbies. Kasi imagine,
Pilipinas, di ba? Or let's say buong mundo nakakaranas na ng tawag nila excuse me, global warming. So nag-bleach na yung mga corals, eventually mamamatay. Tapos dahil sa init na, diba? Tapos yung dito sa Pinas, bagyo. Minsan pumunta nga kami ng Coron eh. Kita namin din talagang sinalanta ng ano, pero eventually magbabago sila. Let's say kung inubos ng bagyo or global warming ang corals, as in reef, ubos, sino unang pupuntahan? Siyempre, yung mga kapitbahay namin, mga nagtatago ng mga corals. So sila, pwede silang, kasi ito yung tinatawag nilang, pwede mong itanim. So pwede kang mag-cut dyan, usually mga stony corals. Pagdating mo doon, tapos dadami sila. So, mag-restore na naman yung dagat. So, hindi naman pala yung... Hopefully hindi mangyari, pero yun ang pwedeng mangyari. Kasi posible, lahat naman, we cannot say kung ano yung mangyayari sa kinabukasan, di ba? So, yung global warming pa lang, sudden change ng climate natin, hindi natin masabi, di ba? And then, siguro dun sa advocacy itself, as long na hindi mo siya ginagawang illegal, approve tayo yan. Di ba? Paano masabihin illegal? Kasi may mga hobbyist, nasabi na hobby sila, pero pag pumunta sa dagat, apak dito, apak doon, kuha dito, kuha doon. Tapos ang lalaki pa, mga colonies na kinukuha. Pero nung bago-baguan ako, aminin ko, nag-try ako ng so ako na kumuha naman. ng ganon. Try ako. Pero sabi nga ng friend ko na wag. So binalik namin. Tama. Mas maganda kung start from frog. Yan. Frog means yung maliliit as mo. Ganyan ang kaliit. Yung napupulot lang. Alright. So, last question, JC. So, ito medyo matindi tong question na ito. Galing to sa puso ko. Kasi environmentalist ako. Right. So, pag nanonood ka ng video ko guys, isa sa slogan ko dun sa dulo is, ang ganda ng Pilipinas, ingatan natin to. So, ano yung pwede natin gawin as hobbyist ng coral and biker? Paano maging responsableng hobbyist? Meron kaming minention ko kanina yung nano reef group. So, isa kami sa mga nagtuturo sa mga newbie kung paano ang tamang pag-alaga para maiwasan yung casualties. Unang-una dyan, siyempre, yung maintenance. So, huwag tatamad-tamad. Kasi pinasok mo to eh. Once na pinasok mo to, dapat alamin mo, magsimula ka sa mag-research ka ng sarili mo, o kaya magtanong ka. Then, from there, pag natuto ka na, matututo ka sa experience eh. So, ang masasuggest ko lang or advice ko lang is magtuto ka parang yung 4 corners ng quarry mo, check mo at least every day. Diba? Once a day para makita mo maiwasan yung casualties. So, pag walang casualties, happy aquarium, happy ang mga ILS mo or livestock mo. Okay. Great. So, alright, so yun po ang mga katanungan at nasagot naman. So maraming salamat JC. At again, ang ganda ng Pilipinas, hindi lang to makikita natin sa mga long ride natin. Kahit dito sa metro, maraming magagandang bagay. Kahit minsan nasa loob lang ng bahay mo. Okay? Ang kailangan lang natin is maging responsable. And then syempre, alagaan natin yung likas na yaman. Alright. Again, ito si Otep. Ang ganda ng Pilipinas. Ingatan natin to. Peace out.